kung saan nga may masarap na kainan, agad-agad natin yang pupuntahan. Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Masarap na pigar-pigar at kaluskus ating puntahan. Pigar-pigar ba ang hanap mo na may kasamang kaluskus? Pero ulit tayo madiscovery dito sa may Kalasyaw, Pangasinan. Malapit lang to sa may 7-Eleven Kalasyaw at halos katapatan ng Angel's Burger. At syempre, andito ulit si Ningmo. At dahil nga nagabihan nga tayo sa pag-uwi mga ka-adventure, naghanap tayo ng makakainan at sakto naman may kumaway sa atin na nagbibinta ng mga pigar-pigar. Boss, pigar-pigar! Kain kayo? Kain kayo, sir? Pigar-pigar? Bakit pigar-pigar tayo? Opo, meron po. Meron din, Sa pigar-pigar, pinagpigar niyo pa dito. meron din pong kalaskas, pinapaitan, bulalo, sisig, at lechon kawali po. Ay, wow, sige po, try po natin. Sige po. Sino ang mga ka-adventure? Maganda! Maganda palang bumili dito. Dahil bukod sa pigar-pigar, mayroon din silang kaluskus at pinapaitan dito. Tignan nyo naman mga ka-adventure, oh. Maganda. Maganda yung pagkahalo ni ate. Sabaw pa lang, ulam na. At heto nga pala yung mga sahog ng kanilang pigar-pigar. Makalipas nga lang ilang minuto, niluluto na ang aming order na pigar-pigar. Pigar-pigar ang tawag namin dito mga ka-adventure. Sa Tagalog, binaliktad. Dahil sa paraan ng pagluluto dito mga ka-adventure ay binabalik-baliktad. At tawag dito sa Pangasinan ay pinipigar-pigar. At pwede mo rin pala palagyan nito ng dahon ng repolyo at palagyan ng sibuyas. Pwede kang bumili dito ng 1/4, 1/2 o di kaya na may 1 kilo. Pwede ka rin dito mag-dine in o di kaya na may magpa-take out. Sina mga ka-adventure, luto na rin ang aming in-order na pigar-pigar. At syempre, nag-order na rin kami ng kanilang pinagmamalaking kaluskus at tsaka pinapaitan. Alam niyo ba mga ka-adventure, kahit anong bilin mong lutong ulam dito, meron kang libreng sabaw ng kaluskus. At open nga sila dito mula alas 5 ng hapon hanggang madaling araw. At heto na nga mga ka-adventure, yung kanilang pinagmamalaking pigar-pigar dito. Tignan nyo naman, oh, busog-busog na naman tayo dito. Siguradong mapapahahahay tayo sa sasarap. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may bayan ng Kalasyaw. At dito nga tayo magtutungo dito sa may Allen's Pigar-Pigar. At ating ang tikman kung napakasarap ba or quality yung kanilang pigar-pigar dito. Mayroon nga rin sila ditong lechon kawali at saka special sisig. Sino mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may Poblacion West, Kalasyaw, Pangasinan. Dito sa may Allen's Pigar-Pigar. At ating tikman yung kanilang mga pinagmamalaking pigar-pigar. Ito nga pala yung kanilang pigar-pigar. At heto nga pala yung kanilang kaluskus. Mayroong lechon kawali. At mayroon din silang sisig. Sina mga ka-adventure, tikiman time na. Hindi na natin palalagpasin na hindi matikman itong kanilang pinagmamalaking pigar-pigar dito. So ating natitikman yung kanilang pigar-pigar dito. Sa unang kagat, thank you Lord agad. Ay grabe mga ka-adventure, napakalabot ng karne. Talagang napakasarap at quality yung kanilang pigar-pigar dito. Kaya try din natin itong kainin yung kanilang kaluskus. At ang kanilang pinapaitan. Ay grabe, napakasarap naman talaga mga ka-adventure. Kaya kung naghahanap kayo ng makakainan dito sa may bayan ng Kalasyaw, tara't na at pumunta na rin kayo dito. Pwede rin kayo dito mag-video okay o magkantahan at saka mag-inuman. Ay ayayain mo lang yung mga katrabaho, mga katropa, friends and family. At kumain na rin kayo dito sa may Allen's Pigar-Pigar. Napakabait at napaka-entertaining yung mga kanilang staff dito. Ayun, oh, may take out pa.